Kung sa Pilipinas ay mainit na panahon ang isa nating problema ay kabaligtaran naman ito ng sitwasyon sa ibang bahagi ng mundo. Ang sobrang lamig na panahon sa kanilang lugar ay maaaring magdulot ng pagyelo sa kapaligiran na lubhang problema hindi lang ng mga tao kundi pati ng mga hayop sa kanilang paligid. Kaya narito at panoorin natin ang kawawang sitwasyon na sinapit ng ilang mga hayop matapos itong matagpuan na naistak at naligas sa nagyayelong kapaligiran. Number 6, Kingfisher. Ang mga ibon kagaya ng kingfisher ay nagdadive sa tubig sa oras na makakita sila ng target na mga isda. Pero tila minalas ang kingfisher na ito matapos sumisid sa isang kanal sa Amsterdam. Natagpuan ito ni Christoph, isang residente doon, habang siya ay nag ice skating. Marami sa mga daluyan ng tubig ang nagyelo ng gusto habang ang zabsiro na temperatura ay tumama sa halos lahat ng kontinente. Ganito rin ang sinapit ng Kingfisher na ito mula sa Germany matapos sumisid sa isang lawa doon. Nalak at nanigas sa kaniyang diving position ang kawawang ibon. Makikita nga sa larawan ang perpektong pagkakapreserba sa ibon habang nasa loob ng yelo. Number 5. Frozen Fish sa unang tingin ay akalain mong inedit lamang at hindi totoo ang larawang ito. Ang larawan ay kuha ni Kelly Preheim noong 2015 sa Lake Andes National Wildfire Refugee. Ayon kay Kelly, ang mga isda ay namatay dahil sa kakulangan ng oksigen. Nagpalutang-lutang ang mga isda sa ibabaw ng tubig kasabay ang pagyelo nito. Maaari daw na tinangay ng malakas na hangin patungo sa dalampasigan kaya ganito ang naging forma ng isda habang nasa yelo. Nasaksihan naman sa isla ng Levant sa Norway ang isang pambihirang tanawin habang ang libu-libong isda ang nagyelo sa ibabaw ng tubig. Ang nagyayelong grupo ng mga isda ay maari daw na nagtangkang tumakas sa isang mandaragit at nanigas ito habang lumalangoy. Ang pambihirang tanawin na ito ay resulta ng malakas na hangin sa taglamig na umabot ng negative 7.8 degrees ang temperatura dalawang magkapatid ang nakatagpo ng hindi inaasahang tanawin ng isang pikefish habang kinakain ang isang isda. Parehong nanigas ang dalawang isda sa ganoong posisyon. Nagpasya silang ipost ang larawan sa Facebook at agad naman itong nag-viral. Kaya nagpasya silang maglabas ng isang video kung paano nila inalis ang dalawang isda sa yelo. Mayroong ilang mga teorya sa kung paano sinapit ng dalawang isda ang kanilang kapalaran. Ang malamang na senaryo daw ay sinubukan ng pike fish na kainin ang isang isda habang kalaunan ay nabulunan ito at namatay. Number 4 alligator. Samantala, isang alligator naman ang natagpuan ni George Howard sa isang river swamp sa North Carolina pero hindi kagaya ng ibang hayop na nanigas sa yelo, ay huwag mong gagalawin at iistorbuhin ang mga alligator habang sila ay nasa ganitong posisyon. Ang mga alligator ay cold-blooded animal o ectothermic, hindi nila kayang kontrolin ang temperature ng kanilang katawan kaya nakadepende sila sa mga bagay sa kanilang paligid kagaya ng araw at mga bato. Pero kapag sumapit ang taglamig at ang temperatura ng tubig o hangin ay masyadong mababa ay may paraan ang mga hayop na ito upang makasurvive. Pumuposisyon sila na nakataas ang dulo ng bibig bago tuluyang tumigas ang iyelo sa ibabaw nito. Dumadaan ang mga alligators sa tinatawag na brumation na nangangahulugan na ang kanilang metabolismo ay bumabagal ng labis at nasa isang lethargic stage o matamlay na estado at kondisyon. Sa mga panahong ito, mananatili ang mga alligators sa ilalim ng nagyelong tubig. Ang brumisyon naman para sa mga alligator ay maaaring tumagal ng apat na linggo hanggang apat na buwan nang hindi kumakain. Kung kailangan nilang huminga ay dahan-dahan nilang ilalabas ang kanilang nostrils kagaya ng nasa video. Kapag nalusaw na ang yelo ay muli silang babalik sa normal na pamumuhay. Matapang namang tumawid mula sa nagyayelong lawa ang palakana ito habang naghahanap ng mapapangasawa. Hindi init ng pagmamahal kundi lamig ng paligid ang tuluyang nagpatigas sa katawan ng isang wood frog mula sa Oslo, Norway. Hindi na kasi siya nakaabot sa finish line at tuluyang nang nastak sa ganitong posisyon. Kilala ang mga wood frog sa kakayahan nilang umangkop at mag-adapt sa malamig na temperatura. Sa panahong ito, humihinto sila sa paghinga at humihinto ang pagtibok ng kanilang puso ang kanilang mga katawan ay gumagawa ng isang special na anti-freeze substance na pumipigil sa tuluyang pagyelo ng kanilang mga cell. Kapag uminit ang panahon ay muli itong babalik sa normal nitong buhay. Pero sa itsura ng palakang ito ay tila hindi nito kinaya ang sobrang lamig kaya ito namatay. Ang temperatura kasi sa Norway ay ilan lamang sa mga pinakamalamig sa mundo kung minsan ay umaabot sa negative 40 degrees. Pero noong 1886 ay naitala ang negative 52 degrees, ang pinakamalamig na temperatura sa kanilang lugar. Number 2, Frozen Moose Dalawang mus naman ang natuklasan kamagailan sa baybay ng Alaska. Tila na sa kalagitnaan ng tunggalian ang dalawang hayop bago tutuluyang tuluyang manigas sa nagyayalong kapaligiran. Ang larawan ay kuha ng isang guro na si Brad Webster kasama ang kaniyang mga kaibigan habang naglalakad ay pumukaw sa kanilang atensyon ang malaking sungay o antlers habang nakabaon sa yelo ang katawan nito Noong una ay inakala nila na mag-isa lamang ito pero nang nilapitan nila ay dito na tumambad ang dalawang hayop habang nasa kalagitnaan ng pag-aaway. Ayon kay Webster ay mayroong ilang mga teorya sa kung ano ang nangyari sa dalawang moose pero ang pinakamalamang na senaryo daw ay nag-away ang dalawang hayop para sa isang babae. Maaring ang isa ay nawala ng malay o nabalian ng leeg habang magkalak ang kanilang mga sungay kaya tuloy tuluyan ng hindi nakaalis ang dalawa sa ganoong sitwasyon. Nagpasya naman si Webster kasama ang kaibigan na bumalik wakalipas ang ilang araw upang alisin ang mga ito mula sa yelo. Number 1. Fox Isang nakakamangha pero nakakalungkot na tanawin ang sinapit ng fox na ito mula sa Germany. Si Jagger Franztel na nagpapatakbo ng isang guest house ilang metro lamang mula sa gilid ng ilog ay ang unang nakakita sa nilalang noong Disyembre. Bumalik siya makalipas ang ilang araw na may dalang chainsaw at sa tulong ng kaniyang anak ay inukit niya ang fax mula sa yelo nag-viral sa internet ang hindi kapanipaniwalang imahe na ito at marami nga ang nagsabi na baka edited lamang ang nasa larawan. Nalunod ang fax matapos subukang tumawid sa ilog ng Danube malapit sa Baden-Württemberg, Germany. Ang lugar ay nakaranas ng napakalamig na panahon na nagdulot ng matinding problema at pahirap sa mga hayop.